kasama kong magalamang nanay na Bibi, Mayor Rick na po ni Guagua, Board Member Art Salaniga, Board Member Jun Binson, Board Member Torres, Vice Mayor Tito Diaz, Vice Mayor Luna, SB Member na po ni Guagua, Lubao, Jasmine, at siyempre po yung akong alam ko ng Vice Mayor Thornton. Hindi mo nakawan. Kaya kayo nga pong leaders ni, coordinators, may pangaras po. Nakarinda po rin pala yung Lubao, pwede na po palakpak. Hindi kaya Guagua po. Ang bayan sa Small. Rika po yata sa Small. Muna po pasalamat kami pong Gognanay, yung pong membro niyo po kay Political Party. Tama na po. Nakapunta ka na salamat at tinignan niya pong tiwala yung Political Party ngayon. At explain po po kayo kung yung Political Party tama po ngayon na po. Ako po ngayon yan. Baka malayo po kasi dahil eleksyon, yung kayo po ngayon tama po ngayon dahil po. Yung Political Party, kaya kailangan niya pong Gognanay, tuloy na po sabihan, na po mawala yan. Tuloy-tuloy na po yun hanggat at yung tamo at yung Political Party nga rin. Hanggat at yung na rin membro tamo, nila umiwag balik, yung Political Party yan na po mawala. Kaya po yun na po sabihan, kayo pong leaders me, coordinators me, ko po mawala ang Political Party. Hanggat at yung tamo po maglabot tamo. Bilang pong siguro commitment, galing manungkulan at tiyungan po galing harapan niyo na po. Yung Political Party tamo po maging priority ako para programa tamo. Nanupuguri ng sabihan. Even local o provincial level, nung naman po yung benepisyo na pwede tamo makuha para kaming membro tamo. Nano po. PhilHealth, Scholar, Obra, rin pamilya yung masakit. Priority kayo pong membro ng pamilya. Basta, kaya pula lang ko rin ITO, rin information regarding kayo per individual at yun lang po rin kakarecord na rin na po. Tuloy na po sabihan, nung munta kayo, Capitol, Munisipyo, pakitchen mo po yung ITU. Sigurado rin yung manungkulan na rin, mas priority na kayo, kayo po member ng ITU. Kaya po sana, nakisabi kami kong Maya, na rin pong kandidato kamo, rin pong member or official candidate na po ng bilan. Pakisabi niyo pong Maya, kayo pong leaders ni nasopan kala. Mo po mamili ka mo nung yung buong member ng Kampilan, papoto tayo pong straight. Importante po na rin kaharap yung manungkulan na rin or rin kaharap yung papasaw pa rin na miloklok lang. Kasi kita mo pong member ng Kampilan na nakama pong makinabang pa rin. Kaya, Governor down to councilors, pakisabi mo kong Mayor, always papaboto ka mo po strength. Pakita mo po na yung strength na ni political party tamo, yung buong Pampanga na malakas na po. Pakita mo po na yung barangay level na buo na rin leaders tamo. Na yung tamang leaders na yung tamo po magpabotong strength para ng political party tamo. At asahan niyo naman po, hindi naman miswerte ka rin ng tiyong harapan niyo rin pag-yan ako po pinansin kung pala niyo kami kung nanay. Lako tala po kay political party rin. Kung na po pakakata na po at hindi katala mo kung nanay mag-report siya pa
formal endorsement niya po para kang official candidate namin po kay Cambila. Asahan niyo po, hindi po kaharap yung tatagal kong vice governor niya po na ako po yung maging manangkabe, kakayate yung may political party ngayon. Asahan niyo, sabi ko po, priority kayo, tandaan niyo. Hindi kayo po political party, mga membro kayo, na may tiwala kay kami, yung partido ngayon. Kailangan po masanting na benepisyo, kayo pong iuna ko. Dakal po, dakal po. Vice Governor Dennis Delta Pineda.